mga palangga, kain po tayo. Ngayon magbukbang po si Levi Momsi. Kasama ko po yung aking apo. Ayan. Ano po siya? Yan. One, two, three, come on! Tayo at mag-usap-usap po tayo. Ayan, ito po yung ulam ni Levi Momsi, sardinas, kamatis, at yung kung natira kagabi na chicken, ayan, na ano na, nasunog. Ay, fried din ako ang baboy. Saka meron ding suba, sinugba. Ayan po. Kain po tayo, mukbang kami ng aking apo. Yung iba kasi nakatapos na. Tapos na sila kumain. Hindi kami sabay-sabay kumakain. Kasi po yung mga maliliit na una nang kumain. Kain tayo. Lalagyan ko. Ha? Sulod. Silod ka. Pasok daw siya. Takot siya mag-ano. Ayan. Takot siya kumain kasama ako. Ano po itong mga palangga? Ito po si Levi Momsi. Ayan, mabalik po tayo mag-vlog. Oh, sardinas. Ito po. Sunog. Kumain na sila. Ako na lang at saka yung bunso. Mamaya po yung bunso kakain. Ayan po, ito na po ulit si Levi Momsi. Magbablog na ulit. Magbablog na po ako ulit. Dahil po ay naayos ng aking AdSense. At salamat kay Busing Sam.vlog. Magla-live sana ako ngayon pero meron akong kasabay kaya mag-vlog na lang ako, mukbang. Mukbang na lang ako. Call! Yung bunso hindi pa kumakain. Ito po yung aming ang ulam na pang 3 araw. Every 3 days po ako namimili ng ulam namin. Ito po ay na-marinate ko na. Anak ko. Huh? Yung anak ko na pangalan sa kanya yung AdSense ko. Ito po siya. Takot. Takot magpakita. Ting-ting lang gamay. Ano na siya bago? Bahaw na. Ito po yung apo. Mga makukulit na apo. Tapos sila kumain. Ako na lang isa nahuli. Ako na. Hoy. Ano na? Chicken? Hindi lang chicken, no? Or chicken. Madlo kayo sa si. Or chicken.
Sayang. Ay, ito sunod. Papa. Mama. Doon sila kakain sa loob. Ito yung isa. Ito. Kain daw siya ulit. Hmm? Ay. Ako lang. Ano? Saan ka? Kain yung kamatis. Yummy? Yummy daw. Sabi Hmm? Hi, hi sila. Hi! Hello! Hi! Hindi po kami lumalabas. Ako lang yung ako lang lumalabas kasi meron akong quarantine pass. Walang isa lumalabas sa bahay. Kasi yung mga anak ko dito lang, lumalaki na sila kasi kain, tulog. Wala kasing work tsaka wala klase. Ayun o. Lapak na yung Maglilive sana ako kasi may naka-live ngayon. Shoutout pala sa mga dyan, sa mga kaibigan ko. Si Fit and Sexy Pinay, Pinay in USA, ayan po. Shoutout sa iyo, Sisi Ganda. Shoutout sa iyo at saka kay Mimi Joy, shoutout. Inay Carol Vlog, shoutout sa iyo. Itay Alex. Bless you. Shoutout sa iyo, Itay Alex at sa nabait na kaibigan. Zamdat Vlog. Super shoutout sa iyo, bossing. Si Kuya Ips. Ayan. Shoutout din sa iyo, Kuya Ips. Si Ricky Sinto. Ayan. Si Ganda. Si Lisa Fergie. Shoutout. Pasensya na kayo kasi pag minsan ay hindi ko maibabanggit yung nasa isip. Init daw, init. At saka kay mag-shoutout na lang ako dito habang mag-mukbang. Si Carol Vlog, ayan, tapos na pala si Carol Vlog, si Chels Farm, si Rose DIY, si Cute D, si Jin Piang, kamusta si Jin Piang? Si Antik pala, hindi ko na nakakita si Antik, paano na ba? Pasensya na sa mga hindi ko pa nabalikan, pasensya na kasi medyo busy din, at nagpapahinga din ilang araw si Levi Mamsi kasi lagi po sumasakit yung ulo ko sa sobrang init, kaya nagpapahinga din kasi sa stress din, kaya medyo pahinga muna si Levi Mamsi dahil po minsan ay sa katutok ko sa computer, yan sumasakit siguro yung mata ko at sa ulo ko din, kaya minsan ay hapon ako nagre-reply sa inyo, pag umaga busy po ako. Lagi po ako busy. Tinatapos ko po muna yung aking gawain dito sa bahay bago ako umupo sa computer. Kaya pasensya na pag may nag-LS na umaga na hindi ako makatambay.
Minsan, ino-open ko din yung YT ko at kung sino lang yan ang makikita ko at matimingan ko mag-open ako yan, i-open ko lang yan at magbibidyo lang ako. Kasi pag pag hindi ko matapos yung yung ginagawa ko at makaupo na ako sa computer, ayun, hindi na matapos-tapos. Kaya mag-open ako ng bago ako mag-open ng YT ko, tinatapos ko muna yung ginagawa ko dito sa bahay. Nakaligpit na ako, nakaligpit na, nakaluto na, kompleto na. Tapos pa kagaya nito hanggang mamaya na ito, 2 ulam na, tapos para sa gabi na naman ako magluto. Tumataas kasi yung BP ko pag sobrang sakit ng ulo ko. Ano? Itong bata nito sobrang kulit. Tado. Shout out din pala kay Madam Juson. Tado. Shout out din. Kamusta yung mga frontliners natin dyan? Dobling saludo ako sa inyo dahil kayo po ay nandyan at tumutulong-tulong sa gobyerno natin at mga sa ospital. Ayun, saludo ako sa inyo sa lahat-lahat ng mga frontliners dyan. Ano po? Ano? Yummy? Yummy daw, yummy. Ito, hindi ko lang nabanggit dyan na. Pasensya na kasi makakalimutin na. Nakalimutin na si Mamsi. Ay! Ayan, pinapak na yung sarap ng ng sardinas. Konti lang naman ako kumakain ng ng sinugba na baboy. Ay! Ayun. Wala na. Stop na. Wala na. No more na. Kahang na. Hanghang. Ayan, pinapak na. Wala na, no more na. Tuto kay mama, dali. Butang meat daw. Sabi na. Gusto niya kumain milk. Milk daw gusto niya. Milk. Milk daw ang gusto niya iulam. Ayan Yan. Milk daw. Islan tayo man. Kutsara. Islan na kutsara mo. Dako. Tawon it. Milk daw yung ulam niya. Yan Ayan. Milk daw. Hi sila na. Hi. Ito po ang mga apo ko dito sa bahay. 3 sila dito.
Yummy? Yung muna namin yung muna. Yung muna. Dan, mami, dan. Yan na. Look, look. Yan, tapos na po yung aking mukbang. Ito na po siya, tinatapos na lang. Ayan, ito lang po yung muna ang aking vlog ngayon. Ayan, nagmukbang, kasama ko yung aking apo. Shout out pala ulit sa inyong lahat dyan, sa mga wide friend ko, na mga legit friend. At saka kay Bossing Sandat Vlog. Ayan, sobrang salamat ko talaga sa iyo, Bossing. Thank you for watching, love you, Momsy. Bye. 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 Bye na. Bye. Bye, Alay. Bye na to, Philo. Bye. Gina. Bye. Bye na, bye. Bye na daw.